Hey, Hammer. Hammer. Tara, mangalkal tayo. Ano kayang pwedeng lutuin? Absent muna tayo sa mga ka-sexy hunting and papakita ko sa inyo yung other side na hindi lang tayo puro GL, tinatawag nilang GL or ganda lang. So, ang other side ko is mahilig akong magluto at kung mahilig kang magluto, mahilig kang kumain. Yes, hindi lang halata, no? Pero hindi talaga ako nagda-diet at all. Hindi rin po ako nag-exercise. Yeah, that's really my top secret. So, siguro, some other time, ibablog ko yun kung paano ko na-maintain yung body ko. So, ayun na nga. Dahil out ang mga friends ko ngayon, mamaya pa sila uuwi. So, pagluluto ko sila, dahil ako lang mag-isa dito at si Hammer, pagluluto ko sila ng isang dish na first time kong lulutuin. Mahilig akong ganon. Sa pagluluto kasi, mas prefer ko yung parang bigla ko lang naisip or nakakita ko ng chicken. Mag-iisip ako ng chicken recipe na yung first time kong gagawin, ganun. Nakita ko ng mushroom, so gagawa ako ng creamy garlic mushroom. Hindi ko pa nagawa to before. Pero I think, mukha naman siyang madali. And yun nga, ang maganda dito, parang DIY siya. Do it yourself. Kasi, wala tayong ibang bibilin kung ano lang yun nandito, yun lang yung gagawin natin. And gagawa tayo ng paraan kung paano siya maging creamy. Since I think there's no heavy cream. So, yun. Kung mahilig ka magluto, kaya mong gawa ng paraan yun. So, yun. Tuturo ko sa inyo yung mga technique for that. Wow. Tara! So, ayan. Ayan ang mga nakalkal ko. Of course, the chicken, mushroom, mushroom, cut yan later, and then all-purpose. Actually, walang all-purpose talaga ang creamy mushroom. But since walang heavy cream, try kong lagyan siya ng konting all-purpose and then may milk and parmesan. Uy, totial may parmesan. And then, yeah, all-purpose. And then, rosemary leaves. First time kong gumamit nito. Ang bango. Sobra. And then, ayan yung mga seasoning na gagamitin ko. The pink salt. Wow, pink. Mga mahilig sa pink dyan. May chili meal din. Garlic pepper, of course. And then the thyme. Mas maganda guys gamitin yung thyme sa chicken. And then ito, another butter. Yeah, good for baking and cooking din siya. Nabasa ko lang. So, ayan. Let's do this! So, ayan. Hinugasan ko muna yung chicken breast. 4 siya. Yung isa, hindi ko isasama. Steam ko lang para kay Hammer. Uy, pa-hard. Hard. Tingnan nyo yung tumubo na siya, yung onion. Kasi wala, na-stuck na. So, pwede pa siyang gamitin. Oops. Ito pa yung ginamit ko last time. So, pwede, ito na lang pala. Pwede pa lang, ito na lang. Ayan, pwede pa yan. Tumutubo na nga. Tapos, yeah, of course, buti may garlic. Lalagyan din natin siya ng minced garlic. Okay. Tapos, ito, ikakat natin yan. So, look at this one. Seasoning siya. Dito ko i-season yung chicken breast. Ayan. So, pinagsama-sama siyang rosemary leaves, thyme, garlic pepper, konting salt, at konting chili meal, and then onion flakes. Ayan. Ayan sila. Ayan. Dito natin isi-season yung chicken breast. Tapos, ipiprito natin siya sa konting olive oil and butter. Yun. Yarn. Charot.
Ayan. Ayan yung sinison ko na chicken. Tapos, yung kabote. Nuno sa punso. Tsari. Kinat natin siya. Ayan ulit ang mga seasoning. Ayan yung tinunaw ko na all-purpose. Half spoon lang po yan. And then may hot water. Yes. Pampalapot. Oo. Subukan natin. Oo. Tama ng halo. Halo ng halo. Sige, excited? Ito yung chicken para kay Hammer. Nilagyan ko lang ng konting salt and thyme para malasa. Kasi maarte yung aso na yun. So, yun lang. Tara, luto na tayo. Ayan, ready ko na. Of course, lagyan natin ng olive oil para hindi masunog yung butter. Bakit may olive oil? Kasi para hindi masunog yung butter. So, paulit-ulit tayo. Then, of course, chicken. Dito muna natin yung chicken. Pinatin ko to ko siya, chicken breast. Sige, ipilit mo pang pagkasya. Kasya yan. Tada! Ayan, antayin na lang natin lumapot. Narinig nyo naman na nagkisa ang mga chipmunks. Ayan. Pag lumapot na siya, pwede na natin lagay yung chicken. So, dagdagan natin ng garlic pepper. Pakuluan ulit. Kung titingnan mo, para siyang yung mga soup sa cartoon, no? Dumaan ba kayo sa pagkabata? Charot. Yung nakakatakam. Ayan, lumapot na. So, pwede na natin lagay yung chicken. Napansin nyo, medyo konti lang yung sauce, no? So, next time, damihan nyo ng milk. And then, siguro bawasan nyo lang ng pagtimpla ng all-purpose. Tansya-tansya lang. Pero, hindi ko na siya dinagdagan ulit pa kasi may iba yung lasa eh. So, next time na lang. Okay, diba? Pinakita ko pa sa inyo na nilagay ito sa paper towel. Bakit? Kasi para masala yung excess oil. Paper towel ha, hindi plastic. Alam mo, kahit sa pagkain, may iwasan din ang plastic. Kahit sa tao. Char. Ayan, tapos na. Mukha namang masarap. Oo, mukha masarap, diba? Oh, okay. Tanggalin na natin. Baka masunog pa.
magluluto. So medyo na-tense ang lola mo. Hindi ko alam kung anong kakalabasan ng niluto ko, but I think ma-appreciate naman nila. No? Tingnan na lang natin, mama. Siguro si Hammer ma-appreciate. Watching. I hope na pa-shezaya ko kayo and shezzaRap sa recipe na ginawa ko today. And yeah, kung gusto niyo ako i-like sa Facebook, my Facebook page is shezaya. Yeah, shezaya. Yun nga, bye! May nakalimutan pala akong sabihin. Nakalimutan kong sabihin na mag-like at subscribe kayo. So kung nakalimutan nyo, gawin nyo na din.